Magandang umaga po sa inyong lahat. Nandito na po tayo para sa ating update hinggil dito sa COVID-19 cases sa bansang Pilipinas. Ang pinakain ngayon, ito pong paghingi ng mga eksperto ng pahintulot sa pamahalaan na kung sana ay extend itong enhanced community quarantine para makita talaga kung nakakatulong ba ito sa pagpapababa nitong mga numero ng mga cases ng COVID-19 sa bansang Pilipinas. Aalamin po natin ang detalye ng mga balitang ito dito lang sa bahay ko, Alexander Lexter Jules. Kung hindi mo pa na-subscribe ang aking channel mga kapatid, subscribe mo na yan, tap mo na rin ang bell para ma-update ka sa kung ano man ang mga update dito sa balitang ito, dito lang sa aking bahay. Health experts want longer lockdown in Metro Manila for adjacent provinces. Inirekomenda ng mga health experts na bigyan ng extension ang isang linggong enhanced community quarantine dyan sa Metro Manila at sa 4 na karatig probinsya nito para daw umano ay to really bring down the number, para bumaba daw talaga yung COVID cases sa bansa. At ang sabi ng Malacanang, the recommendation will be considered along with its implication on the economy and the health of the people. Metro Manila, Bulacan, Cavite, Laguna, and Rizal have been placed on enhanced community quarantine hanggang Abril 4 na po yan para lang to bid or in a bid to curb the fast rising number of COVID-19 cases para mabigyan ng solusyon itong paglobo nga ng numero ng mga COVID cases dyan sa mga nasabing lugar that has attributed to the more transmissible variants of the coronavirus. In a briefing on Palace on Monday at Alithea de Guzman, Director po siya ng Epidemiology Bureau of the Department of Health, presented a graph showing the projection of the number of COVID-19 cases in Metro Manila based on different scenarios. Pinapakita dito na sa isang buong lockdown, hindi po siya sapat para patuloy na mapababa ang numero ng COVID cases sa bansa. Ang sabi ni de Guzman, there would be a slowdown in the increase of cases after 1 week, but this could rise again pagkatapos nga ng lockdown. Kaya sabi niya kung po pwedeng may extension ito para makita talaga yung magandang resulta ng lockdown. Which is why one of the things recommended by our experts is we might need to extend. Because with the extension of the lockdown, we would be able to see the continuous decline in cases, she said. De Guzman said, naiintindihan niya na ang economic implication sa kung i-extend itong lockdown. This is not a decision we will make hastily. We will look at the data in the following week to determine if this would really be necessary. Idinagdag pa niya. The graph, which was also presented by Presidential spokesperson Harry Roque during his briefing, pinapakita dito that imposing the hard lockdown until April 4 could bring cases in Metro Manila to 550,000 to 600,000 by the end of the month. It is extended to April 18, the number would be lower, or if it is extended to April 18. But Roque said the resulting numbers would not be too different should the lockdown end on April 4 and should it be extended. Ang ibig sabihin daw nito, this means we would not be able to bring down by much the number of cases if we extend the enhanced community quarantine, which is why we are balancing it now. We're taking into consideration the total health of our countrymen. The cost-benefit analysis in terms of the additional number of Filipinos would go hungry and die from reasons other than COVID-19. Tinunag nito. Kasi daw ang nakikita nilang pwedeng mangyari itong magutuman itong mga tao dahil sa wala nga silang trabaho at nang dahil sa pag-i-impose ng enhanced community lockdown or quarantine.
Ang sabi, ang gobyerno daw will take into account its ability to provide assistance on a significant scale because many will need help for each week that lockdown is imposed. Yan ang sabi. Si Sergio Ortiz Luis Jr., President of the Philippine Exporters Confederation, said lockdown was not the solution. It has been shown that after we had the longest lockdown in the world, our situation has not improved. Ang sabi pa, ang solusyon is to try what the government has not tried before. And dinagdag niya, suggesting that the private sector be allowed to import COVID-19 vaccines. That's a different thing. The DOH said the government would assess at the end of the week whether the hard lockdown had eased hospital congestion, then decide whether to extend the restriction. Ang sabi, our major objective for a stricter community quarantine is to have our healthcare capacity be manageable enough. We are choking. We are having full capacity in emergency rooms and intensive care units. Yan ang sabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergeri nitong Monday. Ang sabi niya, we will do an assessment after a week and try to see if we can manage, then we will decide. Yan ang sabi. Ang hirap. Mahirap kung titignan mo ang mga data at ang sitwasyon ng Pilipinas. Napakahirap kasi hindi lang dito mabiblame ang gobyerno, mabiblame din natin yung mga tao. Kasi kung hindi naman talagang pakawala itong mga Pilipino, kung nag-ingat sila at hindi talagang medyo kalmado at nag-stay sila sa mga bahay nila, hindi ganito kalaki yung number ng cases. So it is partly the fault of our countrymen. Hindi lang gobyerno dito ang dapat sisihin, kundi tayong mga Pilipino mismo. Bakit hindi tayo nag-iingat? Hindi naman ganyan kalaki o hindi lalaki ng ganyan kung tayo mismo ay nag-iingat, nagstay sa mga bahay natin, nagsusuot tayo ng mga mask kung lumalabas tayo at naghuhugas tayo ng mga kamay. Ibig sabihin noon, dahil sa kawalan nating pakialam sa kung ano nangyari sa paligid, eto nga tayo ngayon, nagka-COVID. Tapos ngayon, problema ng gobyerno kung paano tawag dito. Anong gagawin para masagot itong problema ng COVID dyan sa bansang Pilipinas? So yan lang po for now. Kung talagang masagot ng lockdown itong pagpababa ng numero ng cases ng bansa, sana naman. Pero kung hindi, alamin natin kung ano ang mga next measures o ano ang susunod na gagawin ng bansang Pilipinas, ng gobyerno at ng taong bayan para malutas na itong problema ng pag-angat nga ng numero ng cases sa bansa. Mantakin mo yesterday, it reaches 10,000. So, sana bago pa ito kumitil ng maraming buhay, ay magtutulungan ang sambayanan kasama ang pamahalaan para mapatigil ang pag-spread, ang paglaganap nitong COVID virus sa bansang Pilipinas. Alexander Lexi Jules, kung hindi mo pa na-subscribe aking channel, subscribe mo na, tap the bell for the next update. And kita-kita tayo sa aking comment section down below. Drop your comments down there. And thank you so much for watching. See you in my next, guys. And yes, God bless Philippines.